Nakita mo yung reels ko? Hindi. Yung mangan? Kanya magmangan ka nagdadaktul subong. Uy. Nagurawat na gaya ng camera yaw. Apay nga pa mo videoan mo din magbaga kanya. Baka camera ko. Oy nakarkarpay, nga rawot na. Ang ko pikpike unti pinangan ko niya kasi talaga pinangan ko. Oy, aji kwa. Adi J binidyo nga de nga nakatingin. Kasla kasanak to pa naghinhin ije nga mga nga kasi pinangan ko no ada kamera. No igaw akso na. Madikon ko na nang no awang kamera kita. Asos labay day takas kanay. Kita yung mic. Tapos ang gisubok kasi Jane sa inkwami ti page nga dan kwakwak. Oy. Naglaing ka mo jay. Haan, kasla pa'y nag-miki nga mang manday jay. Pa'y kami din bagbaga nga, video-video ka, takawan siya, video. Kasi nga talaga, ipakita nga, Yung talaga nga pinang ko. awan ti camera nga Kasi jay, kasi talaga pinang ko na may pa pinangang kuno ka, mas kasla nakbukato. Nung madiyo pa'y nakita, kasi, umuna nga ko deta, kinamot na di pansi. Nga, paya mo nga yung video ano mamati dagarad. Tapos aji lemon na panay sinipsip. I love you.